Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-agri. Muli nyo na naman po kaming makakasama sa araw na ito at sisiguruhin po namin na mabibigyan po namin kayo ng makabuluhang episode dito sa inyo pong paboritong agriculture television show dito sa gitnang Luzon na Agri TV Central Luzon. Sa araw na ito ay pupunta tayo sa Zambales upang bisitahin ang kabataang na bago ang karera ng buhay dahil nakilala nito ang kagawaran ng pagsasaka. Gusto nyo bang malaman ang kwento? Abat, huwag na po kayong maglilipat ng channel at kami ay inyong samahan. Tara na! Ang lalawigan ng Zambales ay kilala sa sweetest mango sa bansa. Napapakinabangan ang laman at buto nito samantalang tinatapon lang ang balat. Ngunit ibahin ang inobasyong nagawa mula sa balat ng mangga ng isang kabataan mula sa Olongapo City na si Christine Angela Yap, may-ari ng La Reinvente Enterprise. Ang enterprise ko po ay nagsimula bilang isang thesis kung saan po bilang isang tourism management student, nais ko pong makapagbuo ng isang tourism product. And kilala po ang Zambales bilang isang largest producers of mangoes in the Philippines. At sa paraan din po yun, gusto ko po makatulong sa utilization or waste management pagdating po sa mga balat ng mangga. Ordinaryong thesis lamang noong una upang makapagtapos sa kursong tourism management ang layunin ng paggawa ng produkto ni Christine. Pero ang produktong nabuo, hindi lang pala pang thesis lang. Bago po ako nakasali sa YFC, ako po ay isang student, tourism management student. At nung time rin na po na yun, ay nagsisimula po ako sa incubation period ng aking thesis na ngayon po yung enterprise ko po na La Reinvente. Yung thesis na po na yun, yun din po yung naging daan para mabigyan po ako ng pansin ng DTI o ng Young Entrepreneurs Program at doon po nagsimula ang incubation period ng aking business. Bakit naman kaya La Reinvente ang pangalan ng kanyang enterprise? La Reinvente po, ang direct translation niya po ay The Reinvented. Na ang ibig ko pong sanang iparating doon ay tayo nga po ay gumagawa ng mga high-value products mula sa agricultural byproducts o mas kilala po na yung mga patapon na natin na produkto mula sa agricultural byproducts. Saan po tayo ay gumagawa ng skincare mula sa agricultural byproducts. Ang panimula po natin na produkto ay gawa sa balat ng mangga. Tayo po ay gumagawa ng sabon mula sa balat ng mangga. At ito po ay naging enterprise ko dahil katulad nga po ng nabanggit ko kanina, ako po ay isang tourism management student at gusto ko po mas pagtibayin ang pagkakakilanlan ng mango production sa buong Zambales po. Nabalitaan ni Christina ang programang Young Farmers Challenge ng DA na sumusuporta sa mga kabataang nais pasukin ang magnenegosyo sa agrikultura. Kaya hindi na ito nag-atubiling subukan ang programa. Yung YFC po, actually, aksidente ko lang din po siya nakilala dahil po ako nga ay taga Olongapo City, Zambales, kung saan ito rin po ay kilala bilang highly urbanized city. Hindi po ako masyadong familiar and yung sa school din po namin wala kaming agricultural related na courses. So, ang nangyari lang po since nasa incubation period or nasa thesis nga po ko kung saan sinusubukan ko po aralin yung market potential ng aking product, minsan po akong nakapag-display sa isang trade fair sa tulong po ng DTI. At doon po ay nakilala ko ang provincial agriculture ng Zambales po. Kaya inibitahan niya po ako na makasali sa YFC tapos doon na po nagtuloy-tuloy yung pagsali ko sa YFC. Sa kabutihang palad ay nakapasok sa provincial level ang enterprise at nakakuha ng 80,000 pesos startup capital. Sinwerte din ito na makakuha ng dagdag 150,000 pesos sa regional level upang mapalago ang negosyo. Nung nanalo po ako, agad po akong nakapagpa-register sa government permits para po makapagsimula. Tsaka nakabili ng panimulang raw ingredients tsaka equipment. Pagdating po sa regional, yun po ay kasalukuyan po akong 4th year at nag-OJT po ako sa airport. At nung mga panahon din pong iyon, medyo nakulangan po ako ng preparasyon. Hindi ko rin po kaagad na
ihanda yung aking AVP nung time na yon. Pero ginawa ko na lang po yung best ko para makapag-present. At sa kabutihang palad po ay nanalo tayo sa regional awardee and then nung nanalo po ako mas nag-focus po kami kasama yung DA AMAD sa mga workshops and trainings para po mas mapagtibay yung aking presentation para sa national pitching. Hindi pa doon nagtatapos dahil nanalo din sa national level ang Lare Invente ng 300,000 pesos. Kaya't kung susumahin ay nakapagkamit ito ng kabuuang 530,000 pesos. Nung sa national naman po, ang tanging dasal ko na lang po noon ay sana makapasok ako sa top 3. Then, nung na-announce po na ako po ay rank 1 ng non-processing, hindi rin po talaga ako makapaniwala nung time na yun. Kasi nga po, parang ang gagaling po, tsaka ang gaganda rin po ng mga products ng ibang mga nag-pitch. So, sobrang unexpected din po, pero naging malaking stepping stone po siya para mas makilala po yung aking enterprise. Sa ngayon ay pinaghahandaan na ni Christine ang pagtatayo ng mga pasilidad para sa kanyang negosyo. Equipment po, nakabili tayo ng hydrator tsaka ng grinder para po mai-process po natin ng maayos yung ating mga balat ng mangga. Pagdating naman po sa facility, tinatarget po natin na mapaganda yung ating facility para rin po makapaghanda tayo sa FDA approval po ng ating facility nang sa gayon po ay mapa-FDA register na rin po natin yung ating bawat produkto na ilalabas. Malaking pagbabago ang naidulot ng YFC sa buhay ni Christine dahil ang simpleng thesis nito ay nakilala at umabot sa pambansang antas, dala-dala ang pangalan ng kanilang lalawigan. Ang YFC po ay nakapagbigay ng malaking pagbabago sa aking buhay. Kasi katulad nga po ng sabi ko sa inyo, ako po ay isang tourism management student. At unexpected din po na tatahakin ko ang agrikultura po. Kaya po ang YFC ay isang naging malaking pagbabago sa aking buhay dahil pwera po sa nabigyan ako nito ng pauna o ng mga grant para patayo or ma-establish yung aking enterprise, mas nakakatulong pa rin po ko sa community natin sa pagbibigay ng livelihood sa mga farmers, pati na rin po sa pakikipag-connect sa ating local government unit para makapagbigay ng mga hygiene kits sa marginalized communities po. Gumaganda na rin ang sales ng Lare Invente at unti-unti itong tinatanggap sa merkado. Sa sales naman po, sa umpisa po medyo mabagal po yung sa sales since nga po nagfo-focus po tayo sa pag-aaral ng potential ng ating produkto. So sa umpisa po, bago ko po nilabas yung aking produkto, nag-focus po muna tayo sa pagpapatest ng ating product, skin test, pati na rin po sa mga clinic, sa mga laboratory test pagdating sa antibacterial components niya. Pero po after nun, mas tuloy-tuloy naman po yung sales dahil po nakakapag-showcase tayo sa mga trade fairs, tapos nakakapag-display din po tayo sa mga iba't ibang hotels. Sa kasalukuyan ay may bagong sinusubukan si Christine upang maitagdag sa kanilang produkto. Last national pitching sa Baguio City po, meron po tayong mga nakilalang iba't ibang business owners. Sa kasalukuyan po ang ating inaaral ay gawa naman po siya sa kakao o yung sa mga husk ng cacao nibs po. Lubos naman ang pasasalamat ni Christine sa lahat ng nakatulong sa kanya upang maabot ang lahat ng meron siya ngayon. Siyempre po, nais ko unang-una makapagpasalamat po sa Office ni Senator Amy Marcos, tapos po sa Department of Agriculture through YFC, DA AMAS and DA AMAD po, tapos Provincial Agriculture Office and City Agriculture Office sa pagbibigay po ng aking opportunity para makasali sa Young Farmers Challenge. Nais ko rin po makapagpasalamat sa Department of Trade and Industry through their Young Entrepreneurs Program para po mabigyan ako ng daan para makapag-showcase o makapag-display ng aking mga products sa iba't ibang trade fairs po. Iyan ang kwentong YFC champion ng Central Luzon. Patunay na ang agrikultura ng bansa
may future sa kamay ng mga kabataang agri-entrepreneurs.